In terms of livelihood. Sa bahin, sa mga ulo, sa mga chismosa. Palugog mo ni Buko, sabi ko mo na kasi mapuli ko yan ni Mami na may assignment pa yung alubrao niya. Yep. Oh, si Utol man to. Napuli sa ako, tiyabi ko graduation niya. Ano to, sa bala pa sudlon bala. Hindi ko graduate na sa nagpalugog sa gani. Arin sa gano? No. Ano to? Ngunit lagi na, kasi ako ni Mami assignment ko. Baka pa ni Kapedyo. Matapa ka lang to sa stage ko din papuli. Diyan kayo yan sira niyo ano i-translate ko sa English ni. Yan di puke-puke. Be? Ang mali ginatagsin mo sa may drama, ah? Bro, ni ka-pitch. Anong na-translate yun sa may ilongga? Tapos na eh! Basic ko yung gambal, si mga utol. Si mga utol. Kabalo, sa eskwila ko na eh. Damdam ako medal. Oo, yung pakilo ko lang galing na kay, kay Panay daw, sa Mitimawa daw. Sa mo na eh, ito ka page. Basic. Ang iba nga rin katong na ito yung sobra ko kaalam. Hindi ko nakasabat. Sobra ni Kabuday sa mga problema, mga mamo niyo. Wala mo na akong solusyon sa nasabtan ko na eh. Wala ko na minsar para wala problema. Pala to si mamo, pagbalik mo na eh. Perfect mo na eh for sure. Sigurado niya. O, talo ba yan? Bantayin daw. Nawagon mo, kaya translate ko sa ilonggo. Okay? Basic. Hindi ba kipakape ka pa? Ala na yung assignment nung kay basahan ko. I-translate mo doon sa ilonggo. In terms of livelihood. Sa bahin, sa mga ulo, sa mga chismosa. Sagad yung utol ba? Ako ba yan, tol? Expert, yes ko na yan. Ano sunod daw? The senator is committed to ensure. Yes, karabing-bing, skribong-bongs, pamimbing sa mga chismosa. Ito patay. Puta, tandaan kita tol! Bilat sa Pinoy ah! Ikaw nang kita tol! Para ko yan sa may libro sa Guinness Book of World Record. Nagsulat ang pangalan ko, Maninoy Geng. That the country is micro, small, and medium. Ang aton niya kalibutan, niya kamay ganda ko kalibot, kasana, gaulan, gabagyo. Sakit niya tol! Putang, tsakto tol! Tagpong ko na yung dictionary, doon sa libro nga ginayamukan, ginaanayan na niya. Ano sunod na? The and medium enterprises miss which account for 99.51%. At sabi din may sa ganito padbala namon, nag-obra sa isang bitso-bitso, tapos nalibot yun ang ube, tapos ang bitso ko yung tag-3-5, tapos yung ginapakaon ito sa mga tapat balay namon, tapos ginapainom ito mga chismosa sa tubig. Oh, naraguro! Tulay! Hindi na ginapainom ito ang chismosa sa tubig para maglabas mo, yun ang masungad. Tsak-toy! Tsakto tol! Top 1 siguro sa eskwelahan tulay! Top 1 pa mo yung kakabalog. Dapat tayo na ito, may sila sa amon ka tudlo na. Kaya ko bila kasagad-sagad sa mong klase. Tapos ang akon yung medal, pagpakilo ko ito yung praneng, tiriring, papig. O, ay so daw. Of our nation. Of our nation. Business purely benefit from the mismatch. Ang negosyo sa mga plaza kada hapon nagabukas. Tapos ang presyo sa Kapasit Canton ni Inday Chiay sa mata pag 30. Tapos ang baligya sa butong tamis-tamis doon na invitation ka Chaktoy. Perfect kayo tol! Uy, kabalo tol. Si tol man nakatapos ang doktor. Nalinguna ng tilaw ang bulong. Pasko, para si Tamon niya tol. Banat niya tol. Nasunod tol. Akaya witnessed the untapped possibilities of millions of Filipinas. Ang Pilipinas naton may damo-damo sa pulo da kita nagalutaw sa baybay. Tapos ang mga isda daw tag 120 sa mga kilo sa may super. Tapos damo-damo sa bigya mga sea urchin yung mga dahon-dahon sa baybay Chaktoy. Tsakto tol! Tol. Muna tol lang nabigyan nila tol! Amo na bigya amo ano na nakasulat da. Chakto na translation. Tapos ko yung dictionary sa may libro tol. Sa may cellphone tol. Abi ko yung bligyan nila, laylain mo. Oh, check to na tol. Oo. Bisa i-type mo na tol, i-translate ka, paste mo sa Google, check to na translation. Okay. Dali yung nanabi. Ito lang to tol. Score mo na eh. Perfect.
100 ni Imos Tortol. Makamarcha ka na ni Tol. Doy na ito lang. Panapawan mo ng i-bridge sa may eskwelahan ni Tol. Makamarcha ka to sa blog pa. Bisa naman ganito na eskwela. Makamarcha ka na Tol. Tsaka si Bo. Si Utol mo sunod eh. Ako nilang tudlo sa mga translate ni. Pakita na to kay Mamo. Kay... For sure. Makapasa ko na siya. Talo ko nito lang. Iyata ko niya kay mama. Sigurado niya mga pasar ko. Yung ball niya. Malakat pa. Tol, yung nakistad niyo sa eskwelahan, no? Salay mo kung tudlotan sa akon. Ano ko now? Ang balbay translate silong ko. Sala, mandi mo eskwelahan man. Ako ba po wala mo tol? Nakatapos ko tol dami mo ako ng mga medal na quiet tol sa una. Bigla ko nag-eskwela nakatapos sa may college of Scrapan. Major in planning pakiluwa. Don't have time to run errands and you need a trusted delivery service? Fastsugo mo na yan. Offers food delivery, pick up and drop off of parcels, groceries and medicines. Can also pay bills and surprise padala. Delivery is on time or same day and door-to-door via car or taxi. Experience the trusted local errand and delivery service with the lowest rates. With Fastsugo, anything is possible. Call us or download the app now.